Besh, eto na naman po, nagbabalik ang inyong lingkod, The Curious Wife. So, for today's video, gagawa ako ng garlic buttered scallops. So, luckily, may nagbebenta dyan sa may kanto namin. Siguro dahil isa sa reason na mas madali na siyang mahanap sa ngayon dahil yung mga nagbabagsak ng mga fish and mga seafoods, wala na silang babagsakan dahil due to COVID-19, and then of course limited na lang yung mga nagtitinda. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and welcome to my channel. Prepare muna natin yung butter. Kailangan natin tong i-mince or hiwain ng maliliit. Kasi ilalagay natin siya doon sa scallops later. By the way, yung husband ko is nag-prepare na nung griller. Since i-grill natin ito. Prayer is done, so let's have our dinner. And ito po, tignan nyo, yum. So ito yung look niya kapag hindi siya baked, kasi ginrill lang siya kaya ganyan yung ano niya, hindi masyadong beautiful, but it's okay. What do you expect if may butter tsaka garlic, diba? Hindi mo na kailangang imagine kung anong lasa nito. Of course, napakasarap because it is high in
fats and cholesterol. Pampataba. So, the same with the sweets, the cakes. So, ito na nga. Kakain na tayo. Titingnan natin siya. Of course, this is Filipino style because we have lemon instead of we have calamansi instead of lemon. So, some are squeezing the lemon onto the scallops, while Filipinos preparing sauce or the sausawan in the Philippines. So this is just soy sauce, calamansi, and chili. So let's taste. Tingnan natin. So I have rice here at my side. Let's have this. Sobrang malasa mga besh. Because of the butter and the garlic. Kain tayo. Yum. Sarap mga besh. Kapag Pilipino ka, makaka-relate ka dito. So, dahil tinapos mo tong video na to at bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe. I hope nabigyan ko kayo ng ulam ideas through this. So, mga besh, kita-kits tayo sa ibang videos ko. Bye! See you soon!